hospital po. Okay. As what? So, Pakikwento mo naman sa amin. Ano bang plano mo dyan sa PGH? um, residency training for ano po, for ophthalmology po. Hmm. Ophthalmology para sa kaalaman ng lahat, para sa mata, no? Mata. More on caring of the eyes. Yes po. Oo. Bakit mo napili yung field na yan? Yung, ang tawag mo nun, specialty. Bali po kasi before po ako nung nursing po kasi, Mhm. nag-work po ako sa PGH. Nasa ophthalmology na rin po talaga ako Oh, as a nurse po. Tapos dun po ako parang na-expose. Tapos nandun rin po yung consultants who encouraged me to take up medicine mhm. po, parang ganun. Tapos yun, interested rin po talaga ako sa field. So I think ano po, it's coming full circle na rin po talaga. Oo. I'm going back po doon. This time as a doctor na po. Yun. Situation here in the Philippines patungkol sa mata. Anong nakikita mo, ano na nababasa mo at bakit mo napasok ito, ang ophthalmology? Actually po, yung volume ng patients namin prior to the pandemic, sobrang laki po talaga. Mhm. Sobrang dami pong may need ng eye care or professional health advice about their vision po. Kasi parang may sarili po kaming within the PGH complex, may sarili pong building yung ophthalmology. Tapos may sarili siyang OPD, sariling ward, OR. So parang yun, cater po talaga siya so a lot of people, even from provinces po talaga, doon na pupunta. So sobrang dami po sobrang laki po ng need for it. Parang short of saying, Doc Jomel, is pagtuunan natin ng pansin ang care sa mata. Tama ba ako? Yes po, opo. And how can you help as a ophthalmologist? So may several ways po talaga to first care for the eye. Mhm. How, alam mo, sa work, dapat may protection, depende sa, kunwari, yung work mo is injury prone yung vision mo, so dapat mo susot ka ng eye goggles, tapos how to rest your eyes, para lalo na ngayon, kasi more on the screen tayo parang ang tagal natin nakababad sa screen, Yun. so yung strain sa eyes, so ano rin siya magiging problematic din siya pag nagtagal. So we have to inform people about it. Tas the usual yung mga preventable sana ng diseases like the complications of diabetes or high blood, ano po. So dapat po isa po yung sa mga ganun pong sakit, isa yung eyes sa mga napapabayaan kasi Yeah. ang concern natin makontrol yung BP, yung blood sugar. So anong nangyari parang minsan hindi na ay pati yung eyes pala affected parang ganun. Yeah. So we raise awareness about those Mhm. things po. Ayun, at least mapakinggan tayo ng mga kabataan ngayon, no, na nasa online learning ngayon. Very strenuous yung kanilang mga mata ngayon. So, pag-ingatan ng mata, sabi ni Doc Jomel, importante 'yan. Okay, Doc, siguro para sa mga soon to be future doctors natin, anong advice mo para maging tulad kanila at mag-top sa board exam at mag-excel sa anumang bagay? Go ahead, Jomel. Um, I think topping the boards was a bonus. Mhm. Passing the exam is already a great achievement Yes. for those aspiring to be doctors. And in the end, yung service mo yung Ay, Jomel, naputol. Jomel, ayan. hahanap. Ayan, sige, go ahead. Nawala yung Yes audio po, mo. okay na po. Okay, yan, go. Ayun po. Yung service mo yung hahanapin ng people sa'yo. So, continue to serve well. In the end, as long as you try your best to master your craft para mas mabigay mo yung service na need ng people, Mhm. you're all good, actually. For Ayun. me, parang bonus na lang talaga po yung mag-top up ng board exam. Oo. Yes. Nabasa ko, Doc Jomel, yung favorite mong pastime, which is reading.
Ano naman, hikayat ang ating mga kabataan to read. Importante pala magbasa, no? Go ahead, Dr. Jomel. Ayun po, sa mga sa mga kids, ayan. So you start early kung may bagay that interests you, parang you try to um, search or seek more info about it. Parang in the end, yung knowledge na ma-accumulate nyo would be enough to help you later sa future endeavors natin. Parang ganun po. Hmm. Ano ba mga suggestion mo mga libro na dapat basahin ng mga kabataan ngayon? Start as young. Medyo varied din po kasi yung binabasa ko. So may may mga classic na literature, Yeah. may novels, pero meron din po akong mga about business, about stocks. Iba-iba rin po para current events and iba-iba rin po talaga para maging versatile din kahit pa paano po. Tama, tama. Uy, tanong ko na rin to, Doc Jomel, no, with regards sa usapin sa pagtatrabaho abroad. Do you have plans ba to go abroad? At ano sa tingin nitong mga usapin nito? Dahil minsan, pinagbabawalan ng gobyerno na umalis muna, kailangan magserbisyo muna dito sa Pilipinas para makapagbigay ng medical care sa ating mga kababayan. Your thoughts on that? I think po for scholars like me, for those na nag-aral sa state universities and colleges, na subsidize talaga yung education, it's, ano naman po, okay, tama naman po na mag-serve muna kami dito sa Philippines. Pero I have um, I'm not against po for those who already fulfilled their obligations sa country natin to go out of the country to naman po to provide for themselves and their families po. Mhm. Parang right naman po nila yun, and as long as yung obligations sila ay natupad na nila, I think they all have the right to to be able to pursue what they want po. Ikaw ba, Doc, lilisanin mo rin bang Pilipinas at maghanap ka ng trabaho sa abroad? Currently po, wala po siya sa mind ko, and I pursued po a training here sa atin sa PGH. So dito po talaga muna for now. Okay. Siguro panghuli, Doc Jomel, baka meron kang gustong pasalamatan, and I'm sure gusto mo pasalamatan siguro ang parents mo, and I'm sure na gusto nila mapakinggan dito sa Radyo Pilipinas. Go ahead. Yes po. First of all, I want to thank God for for this. Siya lang po talaga yung nagdala sa akin dito, using my family as support, um, sa pag-support nila sa decision ko, for believing in me, sa classmates ko sa UPCM class of 2020, sa batchmates ko sa MU, sa family ko sa SOJR, sa OCTA, and for my friends sa nursing at saka sa medicine yun. Maraming salamat for being you, yan, for being friends. Okay. So, Doc Jomel, thank you so much. At muli, congratulations mula sa akin at sa buong staff ng Radyo Pilipinas. At siguro sa buong Pilipinas rin, congratulations sa iyo. Good luck sa tatahaking mong mga endeavors mo dyan sa PGH. And we're here to support you. Congrats, ha? Thank you, Jomel. Maraming salamat po. Thank you po. God bless. Thank you, Doc Jomel Lapides po, ang ating nakasama po. Maraming salamat. Yun. Bye! Okay, inyo po natungayan po si Doc Jomel Lapides. Sige, magsu-short break lang ho tayo. 1:48 na po. Sa ating po pagbabalik, we'll talk about COVID. Nandiyan na ho sa linya si Professor Guido David ng OCTA Research. Short break lang ho tayo. 1:48 na po ng hapon. Ang Red Horse Beam, singlakas nating Pinoy. Di matatalo at di patutumba. Mga tulos, sabay nating haharapin. Sabay tayong lalaban! Yan ang lakas ng Pinoy. Lakas ng Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ganyan ang extra strong.
Drink responsibly. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Matapang, ngunit patas. Matalino at matatas. Alex Santos sa Walang Sinasanto. Walang Sinasanto. Walang Sinasanto. Sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Okay, nasa linya ngayon po live pala ngayon po si Professor Guido David ng OCTA Research. Professor, magandang hapon po sir, si Alex Santos po. Yes, good afternoon, Alex. Ay, sir, yan. Good afternoon po. By the way, ano po bang rekomendasyon po ng OCTA Research with regards po dahil maglalapse na ho tayo sa November 30 with the existing quarantine measures po natin na GCQ, especially dito sa Metro Manila. Anong nakikita ho nyo? Uptrend po ba o downtrend po dito sa NCR, sir? Actually, may slight uptick tayong nakikita. Nakita last week to this week. Tumas by a few cases yung sa Metro Manila by 6%. And sa Calabarzon din may uptick din. Tumaas by 7%. Hindi naman siya alarming yet pero we have to be careful. So, minomonitor natin yan kasi hindi tayo sure kung ano yung cause ng uptick na yan. Mhm. It could be due to the evacuation. It could be due to yung delay sa testing because during the typhoon, hindi nakapag-test yung ibang mga test centers. So, it's possible na yung mga reports nila came in late. So, nagpatong-patong. Or it could be due to the increase in mobility. Or it could be, people becoming more lax. Sana hindi naman ganyan. Pero we think it's more of yung first two because the reason is hindi naman consistent na lahat ng LGUs sa Metro Manila nagka-increase. We saw increase the 9 LGUs kasaming Marikina, Caloocan, Quezon City, and among others, Pasay, Parañaque. So dahil hindi siya consistent, we are not sure na it's about yung people being, I mean, it could be partly being lax, pero we don't think it's about the mobility yet. So most likely it's about yung sa effects ng typhoon, evacuation, and delay sa testing. Pero we will know more by next week kasi we'll see. Kung mag-continue yung uptrend, then we should start to be a bit more alarmed kasi something is happening. Kaya nagkakaroon siya ng uptrend. Oho. At Professor, magkasabay, no? Dahil ang tawag nito, yung kalamidad, maraming spreader, no? Hindi natin alam. At the same time, papasok na tayo sa holiday season. Maraming maglalabasan. Akala nila normal na ho dahil bibili ng regalo. So, ano sa tingin ho ninyo? Ano bang opinion po, ang recommendation po ng OCTA this coming December po? Pwede na ba tayo mag-MGCQ dito sa Metro Manila? Well, tama ka, Alex, na maraming factors na we're not sure. Pwedeng sabay-sabay nga yung factors na yun, yung opening, yung sa holiday season. So, and we think all of these factors put together, magkakause siya ng increase. Kaya hindi natin ma-recommend na mag-relax pa tayo further kasi mas lalong kakalat kung may kakalat man. And it's better na mag-retain muna tayo sa GCQ until the end of December. Kasi, yan nga maraming risk factors itong holiday season, sabay pa ng bagyo. Yan nga, syempre hindi nasunod yung mga protocols during the typhoon. Syempre, naintindihan naman natin yan. Pero dahil sa mga risk factors yan, it's better to be careful and kung magluluwag tayo, baka maybe January na lang or sometime after January, kung kailan mas na-manage na natin. Kasi if we're expecting an uptick, we have to be careful. Hindi natin masyadong buksan yung mga yung sectors or mag-allow ng mga gatherings. Kasi syempre yung mga hospitals ayaw naman natin mapuno siya during December. Lalo na baka may mga iba pang mga frontliners gusto rin nila magpahinga, magbakasyon. So ayaw naman natin na
capacity pa rin yung mga hospitals natin during the holidays. By the way, Professor, may report sa amin kanina ang correspondent namin from Ilocos. Yung pala daw lawag sa Ilocos Norte ay sa ilalim sa MECQ. Napansin rin ba ho ninyo na mataas po doon sa Ilocos region? May mga minomonitor kami sa Ilocos region, particularly around sa area ng Pangasinan. Hindi pa namin nakita yung yung sa Ilocos sa lawag. Hindi pa sa ganong level yet, pero we're double checking our data. Minsan kasi late pumasok yung ang minomonitor namin, especially yung Cagayan tsaka Isabela, pero hindi naman nagkaroon ng surge doon. Although it's possible na late nga yung reports dun sa areas na yon dahil siguro baka hindi pa nakapag-testing. So it's possible na by next week natin makikita kung magkaroon ng surge. Pero sa Ilocos, we will confirm that. We will check that. Nakita namin sa parts of Central Luzon, kasama yung Tarlac, sa Quezon Province, and parts of Calabarzon, including Laguna, Cavite. So yun yung mga areas na monitor natin. Bataan pala and Bulacan. And what about dun po sa Davao City? Yesterday's report ng Health Department, Davao City has 137. Medyo mataas po yun. Naka-GCQ sila ngayon. Meron ba kayo nakikita na dapat talagang mag-implement ng mas stricter quarantine measures po doon? Yes, under GCQ sila for the past weeks, pataas ng pataas yung cases nila. Although from last week, bumaba naman. Pero ngayon, nakita ko medyo dumami ulit, as you mentioned. So we are aware of that. Minsan, these things happen. Hindi naman tuloy-tuloy na pagbaba. Once you implement GCQ or stricter quarantine, nangyari din sa Metro Manila nung nag-MECQ tayo nung August. Hindi naman agad-agad bumaba yun. Pero bumaba siya after mga 1 to 2 weeks and then patuloy na siya bumaba. So ito, minsan, delayed naman yung effects ng quarantine. Yeah. So since kaka-implement lang nila ng GCQ, we'll give them time and then hopefully by mga next week or next week, patuloy ng downward trend nila. Pero nakikita naman natin pababa na rin sila. And also Baguio City, which has been nasa high alert level namin, ng reports namin, it's also going down na. Sa Benguet, it seems to be stable, becoming managed. Sa Itogon, La Trinidad, pababa na sila lahat. So wala naman kaming concern just sa areas niyan. Pero yung Ilocos, we will check that din. Sige po. Panghuli siguro, your message na lang po para sa ating mga kababayan na medyo hindi po nagbabasa ng mga numero, kayo naman po eksperto ho dyan. Siguro, anong mga pag-iingat na ating pong gawin po, sir? Go ahead. Nakita naman natin na nag-work yung mga ginagawa natin for the past months kasi on a downward trend tayo sa Metro Manila. Nag-decrease yung cases natin from 2,000 a day to ngayon less than 400 cases a day. Very manageable pero andyan pa yung virus. It's not the time to be complacent. Yeah. Nakita natin yung what we do works pero yun nga, kung magpabaya naman tayo, pwede magkaroon ng increase and we don't want that to happen. So we need to stay vigilant. Andyan, like I said, andyan pa yung virus. Huwag tayo rin maging kampante because yung naririnig natin yung vaccine is around the corner pero medyo matatagalan pa rin yan. We have to sort out deployment issues, yung pag-store ng vaccine and yung pag-scale up nila, it won't be until next year bago sila makaproduce ng enough quantity. Right now, Pfizer is projected to have mga 25 million vaccines by the end of the year pero most likely karamihan na yan mapupunta sa US or maybe even sa Europe kasi mas kailangan nila. Tayo, siguro swerte na tayo if we get a few thousands. And we expect we'll get most, may pambili naman tayo, we expect we'll get most of the vaccine by mga mid next year pa. Okay. Pero siguraduhin lang natin na, Professor, hindi pa to nagpa-flatten nating curve, no? Wala ba kayo nakikitang ganon trend? Actually, on a downward trend na siya since September sa Metro Manila. Pero yun nga, pababa siya ng pababa, pero we saw an uptick from last week. So, tumaas siya na konti. Hindi naman gano'ng kalaking tinaas.
Pero it just means na we have to be careful. Kasi kung nag-reverse ng trend, minsan patuloy yan ng pataas eh. Tapos hindi na, mahirap nang pigilin. So we have to stop it before it balloons to levels na hindi natin kayang i-manage. Okay, all right. Professor, thank you so much for your time at ingat po kayo, sir. Yes, thank you, Alex. Good afternoon. Good afternoon. Si Professor Guido David po yan ng OCTA Research. Maraming salamat po sa inyong pagsama dito po sa Radyo Pilipinas. Okay, 1:59. Sorry po, nag-overtime po tayo at susunod na po ang news update natin at ilang pang mga press briefing po na ilan po nating mga kasamahan po dyan. Okay, bye for now. Thank you kay Isabel Dumaging at kay Avesha Picayo at kay Ivy Grace Rivera at sa PBS. Maraming salamat po sa inyo. Bye! Ingat! We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no. Di ka umaatras sa sakit na marahas. Kailangan mong magpalakas para sila'y mailigtas. Buwis ang iyong buhay, handang matanggap pag ika'y mamatay. Asawa't anak na hindi masilayan, pamilya mong iiwang luhaan. Masdan nyo ang mundo, isip ay mulat, magigising ang lahat. Paglaban nyo ang mundo, kung magkaisang lahat, hihilom ang sugat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Higit sa pagbabalita, masusing investigasyon. Kung kailangan ng paglilinaw, talakayang napapanahon. Sa pagkalap ng istorya, sumusugod sa aksyon. At sa ngala ng katotohanan, matapang na paglalahad na may kagyat na solusyon. Bendijo, Querer, Santos, Tulfo, Sanib Puwersa para sa dekalibreng balitaan sa Ulat Bayan.